Alcanza, 13 Martires. Right, Jollibee. Alright, let's roll. Punta kami ng Wandecks. Maganda raw magpakabit ng stickers dun eh. Papa-estimate ko tong motor ko kung magkano aabutin. Thank you boy in the house. Sir, maraming salamat. Alright. And running, ito na po si Daily Trubs in the house. Shout out kay Sir Daily Trubs. Parang tulog na yung angkas mo, sir. Sir, ano yan? Nakakalang na ang leeg. Tulog na si ma'am. SM City, 13 Martires. Shout out sa mga taga-Cavite. Bengkong. Papalit ako pag may budget. Malayo pa. Diyan na lang sa Shell. Pupunta kaming Wandecks. Pupunta kami sa Wandecks. Kopya. Overshoot. Ayos tong village na to, walang hamsa. That's it. So, let's check it out. Ayun. For that matter, akala ko ito na yung Wandecks. Bahay pala ni Daily Trubs. Akala ko sa Wandecks na. Hindi pa pala. Akala ko dito na eh. Akala ko dito na. So, wow, mali kanina. Akala ko kay Wandecks na. Yung pala, bahay ni Daily Trubs. Anyway, konting kembot na lang. Inihatid niya lang si ma'am at nalalaglag na ang tuka. Overshoot.
Wandecks. Parang close. Pwede ba ako dito? Alright. Nakakatuwa naman si ma'am ng Ken Motors Gear. Ken Moto Gear. Ang bait ni ma'am. Promise. Salamat nga pala kay Vlad Speaker. Sana next time makasama sa amin kasi di ba? Kaya lang. 45 days lang yan. Konting panahon pa. Upload ko, mga konting ko lang. Bye-bye.